초콜릿은 달콤해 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 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해. Hi guys, welcome back to my channel. This is another video for tutorial. Once again, tutorial na naman tayo. Kailangan lang natin ay dalawang app, ang PixArt tsaka Fonto. Pag wala ka pa nun, you download Fonto and PixArt in App Store or Google Play Store. Now, open lang natin yung editor apps natin, tsaka hanapin natin ang Fonto na app. Click lang natin yung Fonto, tsaka choose lang natin yung plain images, scroll up lang para sa templates. Then, hanapin natin yung gusto nating templates para i-background sa thumbnail natin. So, for me, gagamitin ko ay plain templates lang na lang ito. So, click ko lang yan. Tapos, punta tayo doon sa image size. Hanapin natin yung size na pwede sa YouTube, which is yung standard size lang. So, scroll natin. And, andun sa taas pala. Gagamitin pala natin yung standard size, which is sa akin 4x3 lang muna. So, use and save natin. Click lang natin yung use and save. Tapos, isa-save natin as image. Then, punta na naman tayo sa open lang natin yung editor apps again. Tsaka, kiklik natin yung PixArt. Then, hintayin natin mag-load yung PixArt. So, itong napili kong image. Tapos, punta tayo sa cutout. And select yung outline. Then, start ka na mag-outline sa image na gusto mong ilagay as your sticker para sa thumbnail natin. So, depende lang din yan sa inyo kung ano yung gusto nyong image. Sa akin, outline lang. Tapos, save natin to. Then, click next. Ayan, para ma-save natin to. Tapos, download photo lang natin. Ayan. Next is, open na naman natin PixArt. Tapos, load natin yung photo na ginawa natin sa Fonto. Ayan. Tapos, punta tayo sa add photo. Then, ilo-load natin yung sticker na nagawa natin kanina. Then, resize lang tayo. Ano yung gusto nating size at saan natin banda ilagay yung sticker. Ayan, sa akin dito lang. Then, pwede mo siyang ma-rotate. Ganyan lang. Then, punta ka doon sa shadow. Adjust yung blur. Kung anong size na gusto mo sa blur mo. Yung opacity, pwede rin ma-adjust. Then, after makuha mo na yung gusto mo, doon sa blur tsaka sa opacity, punta ka naman sa border na sa baba. Set lang natin yung blur sandali. Ayan, so, click natin yung border, tapos pipili tayo ng color. Sa akin, white, tapos adjust natin yung amount ng color ng border natin. Ayan. Tapos, punta tayo sa stickers. Click natin yung sticker. Tapos, for example, lagay tayo ng subscribe sticker sa ating thumbnail. So, ayan. Pipili natin yung subscribe button na may bell sign. Bell pala yung sticker niya. Yan natin gagamitin. Then, adjust natin kung saan banda natin ilagay ito. Sample lang naman to. So, ganun pa din yung process niya. Punta tayo sa shadow, adjust yung blur, tsaka yung opacity na gusto nyo. Then, sa border, yung color, tsaka yung amount ng color sa border. So, ayan. Pinili ko yung black. Ayan.
So, next is kukuha muna tayo ng another sticker. So, try natin YouTube vlog. Try natin yung vlog camera. Then, piliin ko naman to image na to. Then, resize lang. Same pa din. Ayan. Then, observe nyo na andun pala siya sa unahan ng subscribe button na sticker tsaka yung main sticker natin. So, gawin natin nasa likod. Tap natin yung icon sa taas. Then, move down. Ayan. So, nasa likod na siya ng subscribe tsaka yung main sticker natin. Ayan. Same pa din. Lagyan natin ng shadow. Then, border. Ayan. Pipili tayo ng mga colors na ditong colors na pastel palette hanggang sa basic colors. Ayan. Pinili kong color na ito. Medyo orange, peach. So, ayan. Then, try natin mag-dagdag ng another sticker. Say, surprise sticker. Itong surprise face. Scroll lang saan gusto mo. So, for me, try natin tong sticker na to. Ayan. Napili ko na siya. I-add lang natin siya. Tapos, same pa din. Lalagay kung saan gusto nyo. Tapos, rotate. Adjust lang siya. Then, gusto ko siya hindi matabunan talaga yung subscribe button na YouTube. So, move down na naman tayo. Twice. Ayan. Tapos, same pa din yung process natin. Punta sa shadow. And border. Ayan. Ayan. Tapos border. Anong kulay na gusto nyo. Ayan. Ganyan lang. Napaka-simple. Napakadali lang talaga gawin yung YouTube vlog thumbnail. So, ang kailangan lang is Fonto na app tsaka PixArt. Yun lang. Ayan, meron na tayong vlog thumbnail. Save natin to. Apply lang lahat ng changes. Ayan. So, sana magustuhan nyo po yung short tutorial ko about how to make a vlog thumbnail sa YouTube na po. Thank you po. Sana magustuhan nyo. Please subscribe po. If you like this video po, subscribe lang. Ganito na po yung thumbnail natin. Ayan. Thank you guys. Bye.